Cap D, King Abdullah Financial District. Ito ay matatagpuan dito sa Al-Laqiq sa Riyadh. Tara, libutin natin ang lugar at matagal na ako hindi dito nakakapaglakad-lakad at nakagawa ng vlogs. Itong lugar na ito ay tinatawag na Smart City dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Bawal ditong manigarilyo, bawal din magkalat, bawal din ang mga alagang hayop, at higit sa lahat, bawal ang mga kasuotang pangbahay dito. Alam nyo, maamisan ka kayo pag naglibot kayo dito. Napakalinis, tapos mahangin, pero medyo mainit nga lang ngayon at summer na. Tara, pasukin natin itong lagi kong nakikita sa labas. Ito yung conference room ng buong Cap D. Kasi ito, nakita nyo? Puro pictures yan ng mga naging parte ng pagbuo ng Cap D. Mga pictures ng construction, pati picture ng pamilya andyan. Ginawa na lang abstract images na pag sa malayo ay makikita mo ang kabuuan ng Cap D. At ito, dito, yun, nakita nyo yung sa baba na yun? Ito talaga yung nagustuhan ko, yung miniature design ng buong Cap D. So, tara, puntahan natin yung miniature design na yun. At siguradong ma-amaze din kayo. Diba? So, napakalawak ng Cap D. Tapos yun, yung pinakamataas na tower, yun yung PIF Tower, yung Public Investment Fund ng Kingdom of Saudi Arabia. Lahat ng mga facilities nandito sa miniature. So talagang pinagplanuhan yung buong Cap D. Diba? So napakaganda. Kung titingnan mo, kung nasa bird's eye ka, talagang ma-amaze ka. Kung nasa helicopter ka o kaya nasa aeroplano, makikita mo yun sa baba, lalo na't paggabi. Ako, ang ganda ng Cap D. Tapos ayun yung ginagawang train station. Yan, yung King Abdullah training station. Kaso hindi pa siya operational, pero baka sa mga susunod na buwan operational na yan.